Yo, it's me Ayon. Ngayon ipaparinig ko sa inyo kung anong tunog ng tatlong single coil na naka-series. Bali, dalawa kasi yung ano nun, pangalan nito, yung style ng pick-up wiring na pwedeng ilagay, pwedeng naka-series or parallel if dalawang coil or more yung pagsasama-samahin nyo. So, bali kapag series, ang mag-a-adapt is yung voltage. So, bali kunyari kung output nito is 300 millivolts. Tapos ito din. Sabihin natin pare-pare sila output. Bali ang maging total voltage niya is 3. Bali 3.2 lang. Bali 900 millivolts ang output niya. Kapag naman naka-parallel siya, ang mangyayari, ang constant sa kanya is yung voltage. Sa series pala, yung current yung constant. Ibig sabihin kunyari kung mga 10 milliamperes, example lang, hindi ko alam kung ilang amps yung output ng isang guitar pickup. Pero kung ganun na nga, kung yung output niya is 10 milliamps, so bali 900 millivolts, pero $10 milliamps lang yung output na current kapag series. Then kapag sa parallel, yung voltage niya naman yung constant. So bali kung 300 millivolts to, 300 millivolts din yung voltage, total voltage na. Pero yung current niya, magiging 30 milliamps kasi sabihin natin if 10 milliamps to, so bali times 3, ganun. So same din siya pag resistance. So pag resistance, mag-add siya. Bali kunwari kung resistance na ito is 6K, which is common single coil. Ngayon may multimeter ako dito. Pag dinemo ko, pag tinest ko siya, so bali ayun yung resistance niya. Ayun, 5.943 yung resistance ng pickup nito. So bali kapag ito-test yung jack nito, dapat ano siya, 6 times mga 18 kilo ohms, or basta mga 15 to 18 kilo ohms siya, depende sa sukat. So bali ayun nakasulat sa kanya, 16 kilo ohms, 16K. So ibig sabihin kapag dinivide mo siya sa 3, bali hindi ko sure kung yun yung total niya, pero kapag ayun nga, pag dinivide mo siya sa 3, bali 5.3K per coil. Sabi natin baka mas mataas yung sa bridge or mas mataas yung sa neck, mas mababa sa neck, pati middle pickup, pero ayun yung total niya. So ngayon demo ko naman na ngayon yung sound. Tawad mo dito mo na ito, dali mo na, lapit mo, walang full sound. Ayusin mo naman, ganda mo naman yung view. Yung may kasi hapon. So bali ayun yung pag in-equal natin yung EQ nyo, ito yung sound niya talaga.
Tapos kapag may overdrive, so mapapansin nyo may hum siya. Kasi bali tatlong pickup siya na naka-series. So bali yung dalawa lang yung may hum cancel doon. Tapos yung isa yung may hum. So may hum siya. Tapos kapag distortion,